Ayan mga kaibigan, grounded sa ignition switch. Ayan, laging putol ang fuse. Relay sunog, sira ang relay. Mabog. Ayan, tapos dahil dito kaway mga kaibigan, dito kami sa Chao ngayon guys. Kailan ng Electrician ko, nila Electrician, mekaniko pa. Yan, the best. Subscribe and paki-like. Ronel Sai. Dito tayo sa Chao mga kaibigan, nagre-rescue tayo. Bigla lang daw na shutdown ang makina. Yan, nung na-trace natin, ilagyan mo na ng fuse to, dalawa ignition switch, saka sa relay niya pumuputok. Ayan, yan, pipix na natin mga kaibigan. Off. Ayan, pag on yan mga kaibigan, control on. Ayan, dati yung nag-on na ignition switch doon, yung dalawa na to sumasabog, ignition switch, power. Dahil dito grounded, may dikit sa flooring. Sige guys, start mga kaibigan. Yan Ayos na. Approve. One Good. click, good. Yan, 100%. 100% mga kaibigan. Ngayon pa-final po natin. Salamat sa Diyos, hindi tayo pinapabayaan sa knowledge. Parang tinuro lang kung saan natin nahanapin. Ganun talaga pag may tiyaga, may nilaga. Yan, partida pa to guys, wala pang kain, naka-stink lang. Mamaya bago tayo happy gawa muna. Yan, okay. Lupit ang Electrician, Adjourn na mga kaibigan. Yan.